Yes, hello mga subscribers. Muli si Modern Magipintiyo. Dito po tayo sa Purok 5 again sa ating therapy kay Apo Sira Paglinan. Ilan taon ka na, Nay? 79? Ilan taon ka na? 74. 74! Batang bata pa, no? Si Apo Sira, 74 po siya. So, ang gagawin po namin ngayon, last ginawa namin is physical therapy and massage therapy combination. So, ngayon, nakakapako yung lamig niya. Marami siyang spasm o tinatawag na lamig sa Kabampangan, Pangarimla, sa Bisaya, Panuhod. Sa Ilocano, lamiis. Sa Bicol, lipot. Ang tawag dyan, lamig. Yung matitigas ng mga muscle natin dyan. So, kailangan natin palamutin to. We will make a ventosa. Yan. So, bago tayo mag-ventosa, mag-pray muna tayo, ha? Sige. Ang tawagin mo? Nak, Chelsea. Grace. Just, because sandali. Grace, kaya naman, di ba? Wala si Grace dyan. Mga dita sa kuli ka, no? Ano sa eskwela? O bakit? Muna pa. Parang ke. Muna pa. Mga dita. Yan. Mabiyong kwato-kwato din lamang sa tinapay na bubuhay ang tao kung di sa bawat salita ng Diyos na bumatawi sa kanyang bibig. Juan 3:16, sinabi ni Jesus. Ganyan na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Sabihin ko tayo na kinugnan ka ng anak na si Jesus upang ang mga sumasampalataya di mapahamak, magkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Noon, maraming salamat Lord God. Muli ako'y lumigisyon ng kalakasan, kanalingan, bilang instrumento mo, aking mga kamay, aking gagawin kaya po sila Panginoon, igabayin po kami at samahan. Pagpala niyo po Lord God sa kusina, kanyang mga anak, mga po, kanyang mga kapatid at kamag-anak, dito sila at kanyang kamuhayan. May you bless them Lord God, and protect them Lord God, and mga Father. Ang mga misang dalangin, sa Panginoon ng Jesus. Sige na. Ba, hindi ako tapa, bayo ka magkay. Bagawang tayo. Kapatid mo. Kapatid mo. Manya. Kapatid mo. Kapatid mo. Grace, sabot niya pa itang kay kayo, hindi tapos susulatan ng Yung bilo kasi ito yung problem nila. Hindi ba? Dito ka pa man eh. Tandaan mo, sakit naman katawa mo kasi dito ka na eh. Dito ka. Dito ko. Buwa, sige. 1. Ay, Ulo ka, sige. Ulit ka. Sige ba? Tamo. 2. Nakatilan natin tido kayo ni. Ulo. Ulo. Nakapilan ka. Kupo tayo. Asan ka? Ayun. Zero base. Mark 15. Yeah. 2. Eka, dito ko. Save body ka. Save body. Ako doon. Ayun lang dito. Wow. 3. 4. 5. Ayan, nasa ba niya? Nasa ba? Siya lima, at kung lima na eh. So yun, yung pampakakas ka mo yan. Talagang sakit niya po yan kasi maganda din. Exercise. Yung pag sinakit siya, dito ako ng sakripisyo. So ito pong ginagawa ko ay napakaganda po ito sa lower back at saka sa lower limb ni nanay na para mas lumalakas po siya. Pag gumagano po siya, lumalakas po yung kanyang balakang. Ayan. So yun na. Okay. 6 ba? 7. 8. Ano ko ba? 9. 10. That's 9. 11. 12. 13. 14. Last ko na nai. Tatayo ka. 15. Tayo ka lang. Relax ka lang. Straight body ka na nai. Tayo ka lang. Yan, tayo lang. Yan, tayo ka lang ha. Relax ka lang. Tayo ka for 2 minutes. Okay? Nangangalay? Sige na. Yan. Kailangan straight body ka na nai. Yan. Marami siyang alisin, malamig. Ha?
Tsaka konting diet. Hmm. Kas ka bang kumain? Hindi naman. So, less rice po tayo, ha? Less rice tayo, ha? So, Nay, dahan-dahan kang upo. Dahan-dahan kang upo. Control mo sarili mo. O, di ba kaya mo, Nay? So, ngayon, tutulungan kita. Tumayo ka mag-isa. Asan ang mahina mo? Ano man. Ito mahina. Ining may na. Ito malakas. So, ito, ha? Ano, dito ka, kukuha ng piyasa. Ayan, ha? Tatayo ka, ha? Tutulungan kita. Tatangan ko, ha? Kenny O, ko to. sige, tatayo ka. Sige, ha? Tatayo ka. Tayo. Timimit ko Kenny. Uwa, sige ma, mimid ka kay ma. One, very good, ha? Straight body. Ayan po. Okay, dandan ka. Dandan. Dandan ka upo. Ulo ka. Kalakalalit. Very good, nanay. Di ba? Isa ka na. Go tayo ng 5. Sige, nay. Go. 2. Very good, ha? Yung bali titibid ko Kenny. Yes, nay. 3. Straight body ka na. Yan. Straight body ka na, nay. Huwag kang kapayuyuko. Yan. O, sige, last to, ha? Yan. 4. Yan. Sige, nay. 5. Very good. Huwag naman lang upo. Straight body ka. Straight body. Okay, very good. Okay ka lang? Hindi ka nahihilo? Hindi sa mga katawan? Okay, sige po ka. O, ayos ba na yung ginawa natin ngayon? Ayos ba? So, nakita mo, ha? Nakakaupo ka mag-isa. Nakakatayo ko mag-isa. Yung sinasabi ko sa'yo, dahan-dahan lang. Until such time, masanay ka sa gagawin natin araw-araw. Ha? Kaya nga yung pasakit ng katawan, ibig sabihin mo, na-improve ka. O, ano pa rin natin? Ito tinatawag na exercise sa kamay. Ating ginagawa. Okay? Paano? Okay, ito tayo sa camera. Tatayo. Hindi na tayo. Sumunod tumayo? Hindi. O, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. In your exhale. Okay, our next is elevation. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Reverse. Reverse ito, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. And then, twist. 1, 2, and 3, and 4, and 5, and 6, and 7, and 8, 9, and 10. Relax. Ganyan. Ganyan, ha? Di ba, Nay? Oh. So, yung mga ginagawa gagawin natin. Kaya nga sasakit yung katawan. Bakit? Kasi nga, nag-exercise tayo. Pag nasanay po ng mga week yan, malalakas ka na nun. Di ba? Okay? So, siyempre, hindi mawawala ang massage. Ang massage kasi na, ito yung pampakalma ng mga muscle. Kaya minamassage kita, tingnan naman. Tabi ko Kenny. Kaya minamassage ka na, para pampakalma lang. Hindi ito mabigat, ha? Light lang po. Kasi nga, araw-araw naman. Sabi mo sa anak mo, isang buwan pa yung araw-araw, ha? Hindi na ako kontra. Sumusakit ko. Kasi yan mo, di ba nagawa ng mga cake, di ba? Eh? Tapos bukas naman ganyan, ito naman kari. Pas nga nung tepa yan, ikan bili, kaya ang average may 100. Kitang Gandili. lala. 100. Inakali makakapakan yan, siyempre bukas at hulo. Aldoldo, pulo. Dahil ito ko ba, yung bala ma. Ito mandi mo muna eh. So nga, dosin mo po, napito mo po, may energy yun eh. Tatapagkari kasi kaya. Kaya mo kung opisina. Mami naman yung siguro. Yun o. Yun ba? Tatanggap pa ka rin. Punta tayo, bilyanan meron po ka rin. Yun ba? Yun ba? Yun ba? Yun.
Tapos kinuha rin pa na nakakawa namin. Wow. Basta ka, makapanood ka mo. Kasi nung pumunta lang sa programa ko, agaling ma. Sabi ako manulo eh. Siyempre na, buli ko sa itang gawang ko. Alam ko. Sige, kinagpa ka. Maglabata mo. Sabi mo kayo ma, may tumubulang ako dire-diretso naman. Tapos kita ng pangalawa, kita lang mamawas. Ano ka naman alternate? Kasi, bimbo ka pa rin naman. Sakak ka pa rin na. Kaya ako, Ayan o. Ay, daya mo yun na mag-circulate. sana, Daya mo yun na mag-circulate kasi mukhang pa rin na sapak. Yun yung nasawang tamo, nakuha mo yung katawang mo. umiyak ka niya. O, siyempre kayo, nagagawan mo, nanuwaring nagawan mo, kaya lifestyle mo. Wala na akong magagawan kayo ba Huwag ka eh. pin, tsukya kayo ma. Katawan mo po yan. Hindi kang, ikaw makabalog din, huling katawan mo yan, siyempre. Alam mga kayo, manula ang buwan. Ita mo upin dito, kaya mapagulas, siya kung Basta po yung may nangyari po yan, ikaw makabalog. Tama? Alam naliwa. makaluklok yung makabentosa. Oo ba? Makasab ka ba eh? Adi ko. Kung hindi ka lang, kaya kang nagyo mo. Tagawan mo itong bitis mo na eh. Na? Bitis mo kanya, kaya tayo pa yan. Bukas naman yan. Ngayon, bukas na naman yan, masaya yan. At sa kanya bukas yan. Ay, siya ba? Kanya-kanya ba? Sakit ko katawang kanya. Hindi na ako yan. Kanyamanan ko na. Ito ay magbentosa, ito ay magbentosa. Isang pa may bentosa, wala ba? Nadalaga pa ata. Nakakatuwa naman si nanay guys. Matagal din ang bebentosa, ngayon ang mabebentosa daw. Grabe naman si Madir. Tupi ko kasi karang barkada ko kanito. Ben. Bek na, alis dyan. Bek na. Wala akong mga eh. Parang kay. Nani? May tumubulang kang dire-diretso na. Ano yan? Dire-diretso yung pabulang nila eh. Yan. Dire-diretso yung pera kita mo na. Sabi ko na. Kasi malaki na ako wala ko ako ano. Anak ko rin may pang kilo pa rin na. Pagdating. Ha? Masakit. Wala mo rin. Ano lang ma? Solid ka? Na. Sabi mo rin lang mo, solid siya. Solid.
Ay, nakalapit ka sa kipo. Pero mga yaman-yaman yan, pati meron lima. First time mo pa, ikaw maka-experience ang kanan. Ano ba na yan? Ayos ba? Ha? Ay, masakit ah. Ayos siya. Sakit. Sobra? Sobra. Nagyume? Balikin. Nagyume na. Initaw. Ini. Nagyume na. Ay, Dako ko eh. Dako ko eh. Okay na? yan. Ini. Nagyume yan? Nagyume na yan? O yan. Mas ka pa na yan. Few minutes yan. So guys, ito, binintos ako si nanay kasi nga nakita maraming lamig. So yung paa niya, bukas naman to kasi it is everyday but we have different kind of activities. Hindi naman pwede puro lagi-lagi. So bukas na yung paa niya will make stone sa kanyang paa. Okay? O nay, batiin ka ba? Thank you. Sponsor mo. Sponsor mo si Teacher. Esther. Ayan, Teacher Esther. So itong therapy na to, Teacher Esther, siguro this month, tuloy-tuloy tayo na no? Tapos susunod tayo mag-alternate. You just see, kasi napakaraming namin ni nanay. Sobra. Nanay, no? Sobra. So we will use a different kind of modalities such as massage therapy, stone ventosa, and reflexology. So marami. Pababa yung ating gagawin sa kanya hanggang ma-lessen yung kanyang mga spasm. Naging dahilan kung bakit hindi makalakad si Nanay Sila. So basta muli po, ito po si Dr. Bangketong 2. Ito po tayo sa Clock 5 Plaza Luma. May stroke by patient. Si Apo Sila Pangilinan. Sa buhay, 74 years old. Okay, babay ka na kayo. Kaway ka. Babay po. Hanggang sa muli po. Shout out sa lahat ng Pangilinan family. Siyempre sa sponsor po si Ma'am Esther. Kasi po mabuhay ka. At yung anak mo sa abroad, ano pangalan? Yung anak mo sa abroad, ano pangalan? Yung babae, lalaki. Sino ba ron? Pares ba? Yan. Si Resty at saka si Eva. O, Resty and Eva, sa inyo shout out kayo dyan. Nawa, ingatan kayo ng Diyos dyan. Mabuhay kayo and God bless you sa inyong pamilya.